Sorry. Sorry. Sabihin ko. Sorry. Hello, AIRSOFTers! Andito naman ang 3 Musketeers. Wala lang isa, yung 4 musketeer, kaya lang wala yung isa. Wala yung isa, 4 Musketeers. Ano kami? Yan. Wala si Kuya, absent. Kakahingal maglaro, guys. Si General. Sarap na maglaro ngayon, guys. Taylon. Ay, mga player dyan, magsibalik na kayo. Ang gagawin nyo sa baril nyo? Huwag puro memory. Pag puro memory, sayang ang tattoo. Sayang ang barel. Sayang ang baril, sayang airsoft nyan. Bumili pa kayo nyan. Kung pang display. Ano yan? Pang display? Display. Yan. Yan. Sa mga... Dito kami naglaro, guys. Mga kalaban namin nandun sa kabila. Sagit namin mamaya ang game. Makikita yung mga kill ni Wala pa, Venom. Si Venom in the house. Amigo in the house. Makita nyo na lang upload namin mga kill namin mamaya. Ow! Oh, 3 minutes daw. Meron ba dyan? Meron ba dyan? Copy, moving. Assault kami dito ba? Sa dulo sila, sa dulo. Sorry. Sorry. Nice job. Tama-tahan kami sa loob dito, sa loob. Yan nagawa? Oo. Diyan sumunod. Pasunod na ako. Puta ako mabantik ang agad eh. Sorry. Oh, sorry. Madala na. Putik na hit ko pa yung kakampi natin. Gusto mo. Clear na
Kaliwa, kaliwa. May kalabang po ba dyan? Nasa gitna, may kalaban sa gitna. Meron pa yung payat nasa gitna. Sabihin ko. Sorry. Main down. Hit ko na. Clear na. Game over na ba, men? Game over na ba? Copy that. Dito kami sa likod. Hit. Nice shot. Hit. Kaikot na sana kami. Ha? Andyan na rin kami, sa likod na rin kami. Oo. Buti hindi ko yung pinagbabaril. Paunahin niyo ako, mabisya ako makusing. Muna ka. Okay! Ang babagal yung matatanda. Ang babagal yung matatanda. Binibira ko. Sino yun? Ay puta. Lock pala yan. Putukan mo. Mag-isa lang yung kalaban. Puta eh, tatawa ko. May kakapitan dyan. Mag-isa lang yun, mag-isa. Saan si Ruel? Pasok min.
Nakatawid tuloy. Thanks for watching. Don't forget to subscribe and comment down below. Kabang!